Hey guys! Welcome to my channel! Today, may nakita ko mga trends ngayon. So, ang mga trends, self mo, gagawin mong drippery drops, the mouse went up the props. Today, gagawin natin yon. At gagawin natin siyang mas cartoony. So, nakikita ko kasi sa Facebook, mga puro, hindi, parang may kulang something doon sa picture nila na drip. Kasi, actually, at ang alam ko lang ata na main goal is cartoon, blah blah blah, basta. So, I will teach you how the best way to do it. Natutunan ko to habang nagagawa ko ng intro na hindi ko tinuloy kasi masyadong pangit. Nakita niyo naman yung bago kong intro ngayon, di ba? Mukha siyang cartoon talaga, like cartoony. So, I'm gonna teach you how to do that thing in more easy and more efficient looking. Ang mga kailangan mong apps is PicsArt. Pwedeng PicsArt or pwede ding with eraser app. Yung eraser app is yung nag-erase ng background, pero pwede din naman natin yun gawin sa PicsArt. Without chok-chok, ching, let's proceed na. Yay! So, we're here. Kung gusto nyo na easiest way or kung gusto nyo isang app lang is pwedeng PicsArt, pero kung gusto nyo na mas clean, punta kayo sa eraser. So, ang gawin nyo is i-erase nyo lang yung background. Yes, erase lang. So, i-flatten ko lang siya para hindi siya madumiting na mamaya. Ayan, pwede na yan. Kung i-erase nyo na yung background, so itong red, then dito is itong part na to may hati sa baba, so ihati nyo lang kung saan nyo gusto yung dripping effect. So mas gusto ko pa siyang tumaas, gawin kong mas pantay, wait nga lang. Okay, so gusto ko siyang mapunta dito ang drip na effect na yun. So let's click done. Then, punta tayo dito sa taas. So, let's click save. Yes. Then, punta tayo sa PicsArt. Kuha tayo ng isang image na clear. Then, kung gusto nyo ng mas maganda, let's go dito sa draw. Then, pick kayo ng color na kung anong gusto nyo. So, gusto ay ma-orange, yellow, fat. Ayan, gusto ko ng ganyan. Then, punta tayo dito. Then, iganto natin siya. Ang gawin nyo lang is, kunwari, tap lang kayo, then i-expand nyo lang siya. Wait lang. Then, punta tayo sa stroke. Let's make it black. Then, punta tayo sa stroke. Gawin natin siyang malaki, as in super thick. Katulad ng ginawa natin kanina, tap and pull, then i-size nyo lang sa circle na ginawa natin. Then, let's click apply. Then, punta tayo sa add photo. Then, let's click this one, yung in-erase natin kanina. Yan. So, dapat mas matangkad pa tayo kaysa sa circle na to. Then, what we gonna do, para mas gawin natin siyang cartoony, let's click FX. Ang gawin nyo is punta kayo sa artistic, oil painting, then amount nyo kung saan nyo gusto, then apply. Then, balik ulit kayo sa FX. Punta ulit kayo sa sketch 1, then i-align nyo sa sarili nyo, then gawin yung black. So, apply na natin siya. Then, punta tayo sa stickers. Asan na yun? Then, search natin yung drips. Ayan. Then, kuhain nyo tong picture na to na may black and
black and white. I mean, black yung drips, white ang background. So, you click, i-expand nyo yan, then i-align mo sa picture mo. Yan, pwede na yan. Then, click blend. Then, click nyo yung lighten. So, pwede na yan. Then, i-adjust nyo na lang siya. Gusto ko medyo baba. And, ayan. Punta kayo ulit sa stickers. Then, search kayo ng crown. Then, pili kayo ng crown na gusto nyo. Ayan, o. Matadami dyan. Ito. Yellow. Para tugma siya sa sarili ko. Then, ilagay mo lang dyan. Yan. So, ang next naman, kung arte nyo talaga, punta kayo sa text, type nyo yung pangalan nyo. So, gusto ko ilagay yung Qboi vlogs. So, gawin natin black para nakita talaga natin. Then, search kayo ng font na gusto nyo. Ito, Vasersan, basta yan. Then, click natin yung apply. Then, kung gusto nyo ng extra, pwedeng, kunwari, sa pinaka-first text, ilagay nyo yung first name nyo. Then, sa second text naman, ito, ilagay nyo yung last name nyo. So, gusto ko, ang pangalawa ko dito is ilagay ko yung last name ko. Then, gawin natin siyang black. Then, kuha tayo ng cursive. Ayun. At kung gusto nyo ng third text, dahil maarte kayo, click nyo ulit yung apply. Then, punta kayo sa draw. So, pag tapos nyo kumuha ng color, click nyo yung check. Punta kayo sa may square and circles dito sa dulo. I mean, dito sa baba. Then, click nyo yan. Then, click nyo tong rectangle na may curves. Then, tap. Then, expand. Adjust nyo lang kung saan nyo gusto. Then, let's go to text. And, dahil maarte ako, ilagay ko lang wait lang, dapat capital. Productions. May mga space. And, kuha tayo ng magandang, maganda sana to. Ng magandang font. Gawin natin black. Then, yan. Wait lang. Kung gusto nyo pa i-add, bala kayo. Ang gawin nyo lang is, punta ulit kayo sa brushes. Then, lagyan nyo ng clouds. Then, butterflies. Then, isang mga sparkles dyan. Pwede na yan. Or, kahit wag na. Diba? Mas simple pag ganyan. And, mas madami pag ganyan. So, ayoko na masyado madami. So, dito stick na ang dito. So, pindot nyo yung next. Hayaan nyo na yung ads na yan. Then, save. Thanks guys for watching. And I really hope you like this video very, very much. And kung madami pa kayong suggestions, leave it behind. Try nyo. And yeah, actually, it's a trend today. And easy siya to make. And you can make it at your friends. And kunwari may magpapagawa, just tell them, oh no, this is worth the efforts, so pay me $20, gano'n. And kung masyado naman kayo mabait, sige, bala kayo. And yeah, ulit, thanks guys for watching. I hope you enjoyed this video. So bye bye.